guys, welcome back sa ating channel. So for today's video ay paano nga ba i-deal yung flat tire natin. Makikita natin dito na nagli-leak yung kanyang tire sealant guys. So meaning to say may butas dito at saka merong isa dito guys. Yan o. So hindi siya kinaya ng kanyang tire sealant. So subukan natin gamitan ito. So first time kong gagamit ito guys, kasi sayang naman yung gulong natin, medyo makapal pa siya. So try na lang natin siyang i-repair. Pwede rin kung malapit kayo sa vulcanizing, dalhin nyo na lang sa vulcanizing shop. Pero kung malayo kayo, lalo na sa mga long rides o yung mga long travel, so magagamit nyo ang mga kit na kagaya nito guys. Ngayon susubukan natin na i-repair itong butas niya, yung puncture niya, gamit ito. So bago nga pala natin yon simulan guys, please like and subscribe sa aming channel guys, at saka click nyo na rin yung notification bell para updated kayo sa mga video na i-upload natin. So simulan natin. Instruction dito sa likod guys, kasi first time ko pang gumamit ito. So sundin na lang natin itong instruction. So wala na itong step 1 kasi wala naman siyang nail. So step 2 is gamit tong piercing screw guys. Pasok natin to doon sa butas. Tapos na tayo dito sa step 2 guys. Dito na tayo sa step 3.1. Set the string and blow well on the reverse screw. So ito yung reverse screw niya guys. Ito. So ito yung gagamitin natin dito. So I think sobrang haba nitong ating string, so puputulin muna natin. Lagyan na natin siya ng glue guys. Ito. Okay, so nalagyan na natin siya ng glue. So ngayon ipapasok na natin ito doon sa butas ng ating gulong. Isa pang butas dito guys. Gusto ko lang i-note guys na tubeless itong gulong natin. So this is only applicable for tubeless tires. Okay, pasok na natin itong pangalawa. Tapos na natin ipasok yung kanya patch guys. So kaya natin siya mag-dry for 5 minutes. So time check 3:58. So mga 4:05, mga 7 minutes. So okay na yan siya. Okay guys, so it's more than 5 minutes. So it should be enough na mag-dry yung kanyang glue. So ngayon subukan na natin na lagyan siya ng hangin sa loob.
subukan natin siya guys kung may leak ba. So gamit itong tubig. Okay guys, so I hope na nakatulong itong video sa inyo. If you find this video informative, so please share naman sa iba para malaman din nila, lalo na sa mga kapatid natin na laging bumabiyahe, yung naglo-long rides o yung nagko-commute gamit ang motor nila araw-araw. So I think makakatulong ito sa kanila. Bago natin siya i-test drive, shoutouts muna. Nasulod siya. Bilin sa sulod.